Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw mga bata. Ako si Teacher Saida Tunisa Giling Makatampo mula sa Sangay ng Lanao del Sur 1, ang inyong guro para sa asignaturang Araling Panlipunan 4. Isang masayang bungad na pagbati sa iyong pagtungtong sa ika-4 na baitang. Sa ika-3 baitang ay naipagmalaki mo ang pagiging bahagi ng relihiyong kinabibilangan. Higit mong may pagmamalaki ang pagiging bahagi mo ng bansang Pilipinas. Bilang isang bata, ikaw ay nakapaglalaro, nakapag-aaral at nakapagpapahayag ng inyong damdamin. Nagagawa mo ang lahat ng ito dahil naninirahan ka sa isang bansang malaya tulad ng Pilipinas. Ang ating tatalakayin ngayong araw ay Aralin 1, pinamagatang ang Pilipinas ay isang bansa. Sa araling ito, inaasahang matatalakay mo ang konsepto ng bansa, mabubuo mo ang kahulugan ng bansa, at may papaliwanag mo na ang Pilipinas ay isang bansa. Ano nga ba ang kahulugan ng bansa? Bakit tinatawag na bansa ang Pilipinas? Paano masasabing ang isang lugar ay isang bansa? Tara, samahan niyo ko. Sabay-sabay natin itong alamin. Ano nga ba ang bansa? Para sa inyong kaalaman, ang bansa ay lugar o teritoryo na may naninirahang mga grupo ng tao na may magkakatulad na kulturang pinanggalingan, kung kaya makikita ang iisa o pare-parehong wika, pamana, relihiyon at lahi. Narito ang ilan sa mga halimbawang tinatawag na bansa: Saudi Arabia, Japan, Korea, Malaysia, Indonesia, Singapore, Thailand, Amerika, at ang pinakamamahal nating bansa, ang Pilipinas. Paano masasabing ang isang lugar ay isang bansa? Ang isang lugar ay maituturing na bansa dahil may tinataglay itong 4 na elemento ng pagkabansa. Ano nga ba ang mga ito? Ito ay ang tao o mamamayan, teritoryo, pamahalaan at soberanya. Sa araw na ito, pag-aaralanan muna natin ang 2 elemento nito: ang tao o mamamayan at ang tinatawag nating teritoryo. Ngayong mga bata, handa na ba kayo sa ating aralin? Magaling! Pumalakpak naman tayo dyan! Ang Pilipinas ay halimbawa ng isang bansa dahil ito ay may tao o mamamayan. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ang tao o mamamayan ay tumutukoy sa grupong naninirahan sa loob ng isang teritoryo na bumubuo ng populasyon ng bansa. Ang tao o mamamayan ang pinakamahalagang yaman ng isang bansa. Ang mga likas na kayamanan ay hindi mapakikinabangan kung walang mga taong may sapat na karunungan at sapat na kakayahang gamitin at paunlarin ang mga ito. Ang malawak na lupain ay hindi lubos na mapakikinabangan kung walang mga taong may tiyaga at lakas ng katawang bungkalin at pagyamanin ang mga ito. Hindi uunlad ang bansa kung walang mga mamamayang magiging tapat sa tungkuling ginagampanan para sa pamayanan. Gayon din, walang bansang magiging tahimik at may karunungan kung walang mga taong may malalim na pananampalataya sa Diyos at tunay na nagmamalasakit sa kapwa at sa bayan. Sa madaling salita, ang mamamayan ay tumutukoy sa taong naninirahan sa bansa na siyang nangangalaga, nagpapaunlad, at nagtatanggol para sa kalayaan ng bansa. Naintindihan mga bata? Ang Pilipinas ay maituturing na isang bansa kung ito rin ay may teritoryo. Ano nga ba ang kahulugan ng teritoryo? Ito ay tumutukoy sa lawak ng lupain at katubigan
kasama ang himpapawid at kalawakan sa itaas. Ito rin ang tinitirhan ng tao at pinamumunuan ng pamahalaan. Alam niyo ba na ang pambansang teritoryo ay binubuo ng Kapuluang Pilipinas kasama ang lahat ng pulo o karagatang nakapaloob dito? Sa makatuwid, ang pambansang teritoryo ng Pilipinas ay binubuo ng una, kalawakang panghimpapawid. Ito ay tumutukoy sa bahagi ng kalawakang sumasakop sa teritoryong lupain ng Pilipinas. Pangalawa, dagat teritorial. Ito ay bahagi ng dagat na sumasaklaw ng 3 milya palabas papuntang dagat. Ito ang hangganan ng bansa. Pangatlo, ilalim ng dagat. Tumutukoy ito sa lupang nasa ilalim ng dagat. Pang-apat, kailaliman ng lupa. Tumutukoy ito sa lupang nasa ilalim ng kalupaan. Pang-lima, mga dagat na napapaloob sa Pilipinas. Sumasakop ito sa lahat ng mga dagat na nasa pagitan at nag-uugnay sa lahat ng pulo, maging anuman ang lawak at sukat. Pang-anim, kalapagang insular. Ito ay sumasakop sa bahagi ng kontinente o kalupaan na nasa ilalim ng tubig na bahagi ng kalatagan ng dagat na nakadugtong sa baybayin ng isang pulo o kontinente. Mahalagang matiyak ang pambansang teritoryo ng isang bansa upang maiwasan ng anumang pakikialam ng mga dayuhan. Bilang mamamayan ng bansang Pilipinas, responsibilidad nating pangalagaan ang anumang kayamanang meron tayo. Naintindihan mga bata? Magaling! At narito ang inyong gawain. Aalamin natin kung kayo ay may naintindihan sa ating aralin ngayon. Sagutin ang sumusunod na katanungan sa inyong papel. Una, ano ang kahulugan ng bansa? Pangalawa, paano mo masasabi na ang bansang Pilipinas ay isang bansa? Pangatlo, isulat ang 4 na elemento ng ating bansa. At dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Laging tandaan, ang pag-aaral ay hindi nagtatapos sa paaralan. Hanggang sa muling pagkikita, paalam!